So, ang order sa pagkapagay, ito ba na? Kapag pa ako sa'yo na order? Wala siya, yan ang sabot, kwan, isip, pagpili sa sumusunod, in Jesus Christ. O na order. Niya, ang mukha-order na, mo yung isip, gusto. Pero, ang orinahan ko, siya, dagunog na. Umana siya sa essential subject sa scenario. Usama ng essential subject sa scenario. Ang essential subject sa scenario para usama. Subject, may subject scenario. So, tawagin ang moral theology o dogmatic theology. Theology, ikaw kasus theology. So, moral theology o dogmatic theology, may essential subject sa scenario. Pero sa wala ka na, philosophy. So, na. Yang philosophy, ano na yung mga principal branches sa philosophy? Ano ito ang ethics, psychology, logic, theology, o ontology. 5 principal branches of philosophy. So, philosophy is the handmaid of theology. So, di ka kasabot sa theology mo ay philosophy. O ba na mahimong may ginoo sa philosophy lang daan? Pag may ginoo kay lahanan ng kuwan ito. Muna nga. So, ang nakaroon sa seminaryo, di ba nakari? Di ko ba? Nakapapalit niya unang ordination. Ang pinag-tiga, pinag-ordinahan niya, sila. Brad, Ipim. Ang tingin niya sa mga bismo. Ilang mo ordinahan ba? Ano? Ano kay sa ilang Monsinyo kita ng Domingo, pagkita utsos na ako, tulog na nakapasan. Tulog. So, tulog si Monsinyo Bignay, pag-uusap. Niya, ano ito nga, si kanya theology sa dito sa Porter theology. Ay, kayo. So, una nga, ang punto niya, ang Diakono Likod, ang mismo mo yung mukandong sa mga kandong sa mga yun. Ang nasa ako, 2 Timoteo 1:6 o sa buhat 14:24. Ay, kapitulo mong kamot, 1:6. Kapitulo mong kamot, kasi dito po sa balik. Tawata ang santos na tawata ang pulong sa Diyos, na minimog ang opisyal na mag-uwali niya. 28 o 28 ang mag-uwali. Sato ba yung pare ng iba? O rin sa pare na siya. Patulong nila sila yung opisyal na mag-uwali ang nakakabinanana. Ang malitaw yung system press. So, pare sila na opisyal. Dahil ikaw ang kategorina na simple sa federal, kategorina. O sa militaryo na kampo na, kampo. Yan sila, alam mga army operation. Kampo na kategorina. 14:22. Saan ba ang ordain? Muna ang isip sumusunod ka ni Kristo. Tanungan Diyos mismo. Hindi mo nagkamalit ka. Mga sumeros malit. Nakasal. Apologetics na ang mga laing rin, isumpak ng mga tayo kay sa
Hebreo City 14, si Kristo na ang ining labang kayong balik na ining iyahatag ko bahay yang Hebreo City 14 sila no? Abid 4, Hebreo City 24. Si Kristo ang iyang pagkabalik ini ihatag sa lain. Tato ba, ikaw manindiyan ka sa una, Brad Arnold, di mo bang ihatag yung undanas yung isip manindiyan ka sa mga kauman? O na yung mga ihatag mo. So, permanente yung manindiyan, sige sa permanente, mga bakit, anong mga bakit? Una nga, ang pagkabalik, hindi basa-basa palit ng tinood kuning nasa simbahan ng Kulto Romano. Dahil ito na orinahan. Kunya, kanang Panginoon na si Kristo wala itugyan sa lain niyang pagkapalit. Tinood mo na? Wala itugyan ni Kristo ang iyang pagkapalit sa uwan. Pero iya lang ipaambit sa iyang mga pinunang mga pusos. Yan ang imagine ang mga pagkapalit. Yan, ungganan ba? Pero hindi ko siya, kung sa Kristo siya pagkapalit. O, naman pare, rin tayo, Chris. Pwede mo basa na sa 3.1 sa Hebreo, o Hebreo 4.13. Sa ito ba, Hebreo 4.13, o Hebreo 3.1, si Kristo, great high priest. So, matawag lang, labang pare, na ikay gilabwan. O di tahu na ikaw may manager sa kumpanya lagi imong gabal na Hebreo 4:13. So, yung na Hebreo 4:13, wala kanang posisyon na lang. Wala itugyan ug lain niya ng labang pagkabali. Wala itugyan. Pero sa pagkabali, yan i-ambil usap sa uban. Ang nasa ini dia sahabat, may berita sila, binigay yung Buddhist. Wala ko ikaw dito sa Manila, dito lang itong pastor, binigay yung Buddhist. Sikat, akting kinurugal ko dito. Semangat, dari dalam. Ibalihag 5 Gs, hinilo ko silang gingharian sa mga pari, aron magalagad sa atong Diyos, kung maghari sila sa kalibutan. Ibalihag 5 Gs. Ano dito? Yung mo sino nga sila nga pare? Malagay sila kalibutan, pergi pare na natuloy sa inumlog ito kanila na karena pare ko tapos kasi tawag ko. Ibang Pilipinas, ibang kalibutan no? Ako pinili ito, pare na. Pero, linibo lang no? Linibo. Jadi sa Isis of Cebu, North of South, hindi ka natin pare ko. Yapi lang mga SBD, OER, Musinian, o kining Franciscan, o desisa, nagkaroon desisa, kaya may parokyan. Tapos, kining sa Torino, o kining Musinian man ay parokyan, dos talisay mo, talisay dito. SBD, murag sinjan sila yung parokyan, Iwaya, sa Carlos, ang Franciscan, kaya sa Musiti Perera sa Aurelio. So, nagkaroon ang desisa, Santo Rosario, Cathedral ng Mother Church, niya, ng Pablo, o pa yan, sa Holy Cross, dito si Master, wala po kang nahit ng professor. Kung saan na? MBC? Okay. Natatuko ko sa mga minister sa dito sa ilang biling Butano, sa Lupita, dahil
holiday of perpetual youth. O selanjutnya, yan mo sa kis pare, lain pare alay ko ano, minisiman anak. So, lain sa gusto niya. Usaha mo rin pare, decision mo. Darang hak, ano na? Hak ko pula po. Wana lain na. Antos komotis kuno way decision ito. Ay decision mo yung katedral, sa Rosario. Ang tanong siya, lain na UIR na. Eh ko, Pablo, Policros, Abono, Talisay, rin abisisan. Ang sinya na sito ninyo. Hindi pa kaya selain naman yan, pero kaya kami mo. So, ulit ang balik. Ulit na lang. So, sumusunod din si Christ na sila may sumusunod din sa iyo. Dahil sa akong gigong kita kakor at akong military ko. Pero, ang siya mga santos sa military ito. Kaya mga balaan na pare. Lain ko, isa mo kayo lagi mana, bisa ay mga pa, ang santos na military ito. Okay? Ha? Kita na yung unang limati sanay, kapgo nila. Kapgo, rebellion siya, taon na. Ito yung kapit. West Batos na. Rebellion siya, may kapgo siya, alis siya sa bot. Ada? Sirak-sirakan. Sirak-sirakan. Ito sunod. Pero, wala gina nga, kung itandik ka sa mga kaparian, ang pare, kung saan mo sa Catholic Defenders, ano na yung gayon na ang pare malubig sa mga ito in terms of mga doktrina, pagturunan, kaya ito mo din mga topic na mga pagturunan, pagkalitan ng punta na, pare mo ito na. Hindi ito bago yun. Kanya, kung ito katubag, tahu ang daro panahon na wala yung reunion. Kahit kung may pare sa Mindanao ito, bukan na asa mo ba sa pader na umpisa sa pare, umpisa ito ba? Karena example na. Ya, kung ito yung pader, tinawag na. Okay, pader mo ba ito eh? Yung ngawan mo pader mo. So, wala nga, pero sa hierarchy, lupig na. Wala, sinadong sa dalang sa kapatid. Hierarchy. Pero sa kahit mo leader yun eh, na yung parang maling lupigan yun. Kaya, yan, aktif ka ba? Dapat. So, wala nga, isa sa mga objection ka ng pupuntanan ni Jesus Christ na lobang pare, yun ang basta-basta. Kanya, huwag kining o bitaw na ang taong mabiligan nakaambit sa kapare pagka sodo pare o pagkapupita anong distress ko? Kita yung ibasa ko kaya kapag nasa pagkapupita masabot ng saluta City Vilches Vinicius Cristo labo pagkapupita dato ba ang kuwang hinimutan paghahari. Tao ko sa Kristo, lumang hari, tingin ko Diyos, Juan 19:20. Ingrid, Jesus sa Diyos, Rex Diyos. Tato ba? Lumang hari siya. Yan sa Benedict, 17:14, hari sa mga hari ng Israel. Tato ba, mga apostolis, wala hari sa tumato sa parokya. 17 verse 4. Saya membahas sa Benedict 17, hari sa kalimutan kung masayang sa parokya, kalita masayang siya sa kuwanting logo Bourbon, si Paanging Padre Grande, si Domoto. Sa may hari dyan ito, kasi magproporopo. Gusto ko rin na, badungan kong piki ang hari itong misa-misa doon sa Titulao Gartiway. Kaya ako yan ito, bandong naman itong grupo sa ECC, Apostolic na ito. So, under mo siya jurisdiction, siya may hari ka dito sa Soria sa
sebagai pare yang bisa menangin, pare saya sumpah. Menurut saudara, wong menangin atau jurisdiction. Ano lagi mana? Experience mana? Sa kuya naga, ibitar ko ni konsirhe sa saka raan na tuloy tuloy sa resto, matay na tao di ko na. Ia kung ipalit sa selawang mangga, mga na sugal ng patano na tanda ko. Ito, magusaling ko lang mangga. Niya, hando na, kumisira ng tracing ko nga, kumpisa sa sinjo ba? Dahil kumpisa ko ka, sakot ko na. Okay, sunod sa mana, ito. Anangin sa pura ko. Yan na ako si Padel, ambit ko din niya. Ako, nasa na tayo nun. Lalis ko, kulit kami ng tusod. Asam ka na, sulit ka sa teritoryo, hindi mo hali. Pag mga sulit mas kural sa komigo si Depender. Bisa na, sulit ka sa jurisdiction. Siya may hari niya. Oh, karon, antog wala mo sa pilihan ba yun? Bisa na, under na ako, sakop na ako sa kuya na gawa. Sura rin eh. Ito nga, terundong mo musutin mo sa libuin ko nga. Ito, individual ako sulit mo. Individual ako sulit. Nagsa nga, sulado kasi kamunin ka anak. So, mo ito nga, ito rin, iyan ni Sugong Sekretary. Bisa nga, Brad, April, kumpisa sa pare, sunod, si Manong Davis. So, mo ito nga, kung ibabaw sila, na Davis, pag anak ko, siya mo na nadala, kung balik, kung tumulong, kung patuho, 3 mo, siya mo nadala. Hindi niya ito, siya mo, ipagpusaran mo. Spesial ko, Davis man. At katuloy ko may klaro ba, parang naman sura ko, may klaro, ito lang kinili ko. Ako wait ko sa pag-isa mo, urutano. Ulihan ko dito sa inayagan, naman ito'y tinilaw ko sa tindahan. Pag-approach ko na, nakubinsira lang ko sa pag-isa mo. Niya ako, nakubinsira na, ano itong tao mo binuwa sa tao na. Inagawas ito sa natarungan. Bisa mo, bisa ko sige, bisa mo na, bro. Marami sa kapal ko, senyor ito, siya may ipan ito sa inayagan ng turo-turo. Ya, bawang siya, kung ikaw gusto na yung minister, kung ito tao na. Ako sa kapal, sabi ko, bisa mo, sabi mo, pwede mo ito sa ya. O, biyaan din, karuan. O, kita ang saya, pagpulong ko nyo, biyaan na. Tindahan, ito din, biyaan ko kayo. Nga, pwede mo ito sabi na. At ay na, dito gano'n na doon, wala tao, madala mo sa iso na iba. Dapat ko isa rin. Okay, sa pagod. Wala na, importante yung iba, yung mga pare, mga undanan, bukas kagaya. So, kung ito lang, sabi ng mga pare magtapok, yung si YJ, dadaan mo mga pulisa lang. Diba? Kung punto ba na, kiling ilang tunggal pero dia kan mau masjid dia tidak kali-kali itu kalau angkot pesan aku rumah saya semintu sih semua itu nggak jurisdiction ini apa semasa hari kemarin sadar kalau sih pembiakan si persoalan ini mah dong gue bayar pun lagi inam pun yang monsinyur besar seluruh dia bernami dia kok wali kan. Kau pada kali pengen aku nak awalnya aku soalnya bisa lah, soal bukan soal terus sisir. Oh, yang musuh pakanan, warman, orang isi ini kulit silo betul, wai kasih aku, sumpah. Nah, angin juga, itu sana isi tung kakko soalnya, kita berdua ni. Namin ko ni Monsignor, kapayag ito, pagkapito na palatugi ito live sa Radio Pusada. Sinsa mo, hibawan mo ito kayo. Nakakot, sinulibin mo kayo dito na. Ito nga, sa Juan, namin ito sa protokolo. Para ka, isulta sa kita na dari sa Minister, grupo dari sa City, Minister dari sa Juan, itu sa Pitol, sore kali dia di kemudian awak di kawanan itu, kami itu sore kusina di dia, sore kusina berdani,
Ya, ada namin historically. Wala namin asa protocol. So, mga sasabi ko, wala ko dito sa Ilocos City, namin ko dito, tumingin itong Adam dito sa seminar, o debate mo itong nalakang dito, namin ko din, papirma ito na ako'y authorization dito sa hindi. Para formal. Hindi ako saya, ay subog kaya, at hindi mo kaya. Di mo mag-away, matiro, ginaw na, mag-away. Kaya, sigara, kauning, kaya ito tugod ya. Manay, iso ko, raliso. So, yung katoliko ka itong idalo, katoliko niya, sila may hari dari berita. Katedral, karena plaza under na sa katedral, buat itu orang, ini mo na sa katedral, under na kapal, garis barangay, layo ito. Oh, layo ito ya. Ano? Oh, pare, kailangan ng chance ang mga katoliko. So, muli nga, dili basta-basta ang kuwan kining pare kirunehan. Yan mga pasulis, di naman yung rinawa. Asa mabasa mga pasulis kirunehan kay yan itong sugod yun. Kaya kirunehan mga pare, ang mga pasulis kirunehan sa ba? Ha? Asa mabasa? Ito yung katuloy ng Pilipinas, debate si Kisan Rizal sa Revolution taon na 2014. Uta na siya, asa ba sa adunay o di na mga pasulis? Sa King James Version. King James Version na. Gamit kanina ko kay ilagay sa Negros sa Lumino, debate o pastor, larawan ng topic. I-prebahan ko na yung larawan sa tuloy niyo. Oh. Nasa King James Version sa Marcos, Gonzalo. Pangtutulong ba? Oh. Tara. Marcos 3:14. Iya kawasa sa mong version. Ano nga? Ingon rin nga. Ani orden bul. O, ito bintro. Ani orden bul. Ikaw ka lang ang bul. Malusi ka pasulis na. Marcos 3:14. And this should be within him, and that he might send them forth to preach. Padala sila, pagubang ko din na. King James Version, Mark chapter 3 verse 14. Ubat yung kamasa sila, King James sila. Alay, gamay kita, siya, pareha kita. Nangigaw ng pangi, di ko yun. Ang pan ba? Katong taon, pinugbog ng tubig sa iso, magkarawan ko gawin. Bug ng tubig, kung may hatang yan. Matthew 10:42 na. Ingon ni Jesus Christ, katong taon, nagpinugbog ng tubig sa iso, magkarawan ko gawin. Dilit na tubig, kung pan. Marcos 3:14, Matthew 10:42 na. Ha? Ako may cook sa mga. Ha? So muna nga, naging mabasa sa Biblia ang mga apostoles kirunahan yun. Wala rin naman. Yan, Protestant Bible mo yun, yun yung one-sided. Yun yung bayas kay King James mo yun. Yun yung Catholic Bible. So, paano kayo? Sa ito pa, sumusunod ang mga pare ni Kristo yun. Dahil kirunahan sila ang mga apostoles. Samtang ang mga apostoles, naglulinaw sa silang mga pinunan, sumusunod. Sa 2017, yan sa Dumaguete City, ikan ko sa Bulog, meeting ni sa Bulog National. Kami rin tila sila profesor sa Bulog, so hindi siya biology, yan ang Dumaguete. Siguro magiging ka ng Provimbera, sa hindi na city. Ang sinipati rin niya, huwag kang usunod. Sa Ibrad, ikaw harap rin. Pasal ka man. Mapipatapon ako, hindi pati rin sa Dumaguete. Mauto, ikaw po ng katika na ang kabayaan na dugtong sa pasulis, pinadala ito. O rin, kami ko, sa isa rin. So, muna nila po, pasal ka man na matay na tapos basura, dibati na.
ang sunan ko sa Samuel, paso pera rin patay ako. Dia dan sa paper begitu. Sunan si bisa Kristo. Kemana ang mga pare, inyamingon sila na ano man yung mga pare ko sa sibahan tuloy ko magpatawag ng kamahan. Kaya nasa Matthew 23:9, usahan yung kamahan o sa langit. O, sama na pagtubag. Usahan yung kamahan yun. Yan, ano ba kung nagkamahan mga pare? Papa yun dali. Anto garon. Si ako minggo sa safety sa Ulapo, Bigore, Mama Mary, lalisan niya po niya. Tatan ko niya sa live ko kanina na supak ko ko kung tawag Mama Mary ko, Mama. Isu katamahan ko. Minggo, mahala ka pa sa akong gamito na Virgin Mary, lupa na. Virgin Mary. Ewan Mama Minggo, insa man si Virgin Mary, porque ulay-ulay mo man sabi. Waisa, way man sa. Niya kita makasalam na tunaw, kung kita waisa, Roma 23, Naya natin si Beriwala yung makasala. Porque naliwat at ito niya, yung anak, okay. Ilas kung minawag tawag at mamamiri. Ano man? Way gunin mo naman sa ito. Buling mo naman ito. Sampit at mamari, Virgin Mary na, ilugma pa na. Yan, sa'yo ka, ilugmatin pa na. Oh. Ano man? Wala na. Nyatim na nasugur naman. Bisaya siya na. Ang Biblia, nasugur niya sa Jerusalem. Oh, wala. Dito nga. Nagsugur niya. Wala. So, Virgin Mary ba? May kita ka na sa mga Virgin, no? Virgin Mary. Ay, mother, ilan na. Kaya mama, di mo na kukuha lahir na. Ha? Asa-asa? Iya. No, mali, mama ka nga. Iyagong na ko. Suring linggo na dito. Lasa po ginawa niyo, mama ko. Masala mo rin ko. Sana, hindi na. Hindi daw, hindi daw masala, hindi daw simba. Bisa. Sana, hindi. Kemudian na, ang amahan, Matthew 23, usara ang pasakot yan. Oh, usara paano yun ang amahan na to sa langit. Subawal ang pagkawag kumahan ng lain. Ang pagkawag mo mapalit kumahan. Asa mabasa ang palit ng kumahan. Oh. Ha? Asa mabasa ang palit ng kumahan. Ang punto yang karena pare ini aku kemana? Si San Pablo pare untuk Roma 15:16 aku pare kualis membalita. Yang pun si San Pablo pare ya Roma 15:16. Roma 15:16. Nya pagkawal mo kaman San Pablo? Pagkawal puno perito 14. Ada. Pasal para terus di berjudi. Taas membantu juga, foto besi. Kau bilang mana? Ini, mereka yang hektik mengambil nilai dari itu. Iya. Isang bakon, dura kamoy 10,000 ka mga magtutudlo diyan kang Kristo, usa lamang ang inyong amahan. Sa inyong kinabuhi diyan kang Kristo, Kristo Jesus. Mahimo ako nga inyong amahan, pinagi sa akong pagdala sa maayong balita. Oh, lalo kayo. Amahan. Matawag yan po ng pare ang pare ko gamahan sa may balita. Sa pagpapari man, previous sa Roma 15:16, ako pare. Tawag sa kamahan.
Corintios 6:18, ¿no? 2 Corintios 6:18, Lord. Natapos siya, magpatawag siya kamahan ko, San Pablo. 6:18. Oh. Permisan mga anong log, Roman 15, yung sunod ako barit. Ato, barit siya, nagpatawag sa kamahan. Roman 15:16, ano? Buta na ko, mga. Oh. Lagi, anak ke San Pablo laki atau kalau Monsignor Siti seringan Monsignor berat seorang laki anak tu Monsignor mana dia mengenal dia laki oh apa yang mana mana San Pablo dia mana dia anak kira so mahimong sing amahan oleh unsay itu sa ulo perlu ka provinsi San Pablo pare nagtatawag og amahan. Wala ang apostles, kay San Pablo, may pasapog ng musika apostles. Wala mga apil. Apostles, apostles, ibasa na niya ni Juan. Ano na, wala pasade. Nga hero, Glenn. Ito ang mga tinunan doon siguro. So, San Pablo, linain mo na. Pero, gihayin ko sa Ginoo, kaya pa alam tamang sa pagkatala sa balita. Kaya gamit kay San Pablo, isong ko yung kahando ko. Wala na, wala propasang lain punto karena di pasal sa Mateo 23:9 nga tulungan taber kay usare ni amahan nga langit kong mo'y tinuray usare langit kong amahan ko nga naman kasidaan na daan kay nain mapos kalimutan ng katawag ko kumahan sama ni Robin Iclio Senior sa Ruina Bowl, Inabanga Bowl ay si PBB sa Surigao Inaga Thailand nagtawag ito kumahan doon sa mahan. Ang Federico Vinicius Inabanga Bowl nagtawag sa amahan sa Diyos. Unya, Pastor Kimuloy, ako mas si Winyo sa Luzon, nagtawag sa Diyos. Trinity sa isa, Diyos sa mahan. Unya, si Pastor Kimuloy, anak sa Diyos sa mahan na siya, Son of God. So, muna nga, ipasidaan ng Ginoo, usaran ng ito naman, kaya may matawag pasambil sa kumahan. So, playa na ito, si example na practical na rin sa kalibutan na si Robin patawag ng sa kumahan. Itong senior yung kumahan mo ito. Yung ban pa. Kasi ang mga taga-Negros na asa ito? Kung ibasa niya, 2:20 6:18, ¿no? 2 Corintios 6:18. 6:18 din basa. So, muna na, muli, bago na-explain na ito sa pinagpatawag ko, sakto ng Matthew 23:9, condition, pero pag-interpret nga, usahay ng itong aman, what is the words? Ang yawin na, the biblical news of that, kaya pa rin. Yung katayanan sa hanggang buloy, kay ang sa Singova, Iglesia Cristo, datingan, umay Diyos sila, ganapalir. Ang atuwa, nila sa tasa, ganapalir. Ang ito, si Jesus Christ, may po, si Aman, si Cristo naman usawan sa pagka-Diyos. Ganito. So, sa kanya rin, si Cristo, di na Diyos, ang Aman nagigila na. So, lain sa ng aking sultan. So, wala itong dito niya, karang mga parit doon sa minyo, ay yung mga parit, nagkasawa, saray-asawa, bispo saray-asawa, naman sa niya, hindi mo asawa, di maminyo iya siya, uno, hindi mo paturo, uno, tres. O, sa ito mga parit, karang katoliko, yan is, demonyo, kaya wala yung maminyo, mga parit. O, mawala ilang kuwan. Ang ipasabot si San Pablo na o kung libro ni gamit ni Banso Francis na Word is served by Brian tawag Gnosticos ito mga tao na ilang manipis na ilang magkultura ba dito sa mga ay maling tawag o diya si mga pero ang kapalian dilit man yung pagtulunan ng pina kaning kaminyoon sa mga kapalian church discipline man o celibacy.
Di ba ako tayo yung si Padre Lucas sila, may sulo yung zona nga. Kanang mga layang Rio Mayor, panawaran ng kubidyo, hindi pali. Na yes, yawa, ang uliko ewa, maminyo. Dili na doktrina ng konstitusyon. Practices ang katoliko, silipasin church discipline bitaw. So ang inyong gamit ng diksyon, disiplina, dili doktrina, pagturunan. O, yun na, pagturunan na disiplina na. Juan 4:1 o sa 1 Timoteo 3:1-2. Pwede gawin ito kung pwede siyang tumawag. 4:1